kung gusto niyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate sa'yo naman, maraming salamat mga idol. Shoutout tayo mga idol kay Roman Villanueva, maraming salamat idol. Ava Avanter, kay Abby Acosta at sa ating mga sponsor na sina Sweet Joy. Badit 3231, Idol Pere Pablo, Idol Marvin Maleveran, at Princess Marvic Dumagan. Maraming salamat sa suporta mga idol. Nagsimula ang mga kakatwang pangyayari at mga kabalaghan sa barangay sinawahan ng may napadpad na bata sa lugar na yon. Sinitoy, dala ito ni Tatay Tidoro galing sa Mindanao. Ang sabi ng matanda, namatay daw ang mga magulang ito doon sa Bukirin sa Liloy sa Mindanao. Naawa siya sa bata, kaya inampun na ito ni Tatay Tidoro. Malayo daw naman ang mga kamag-anak ito. Wala ngang mga kamag-anak ang pumunta sa paglibing ng kanyang mga magulang tanging mga nagmamalasakit na kapitbahay lamang ang nakilibing. Kasama sa bahay nila Tatay Chidoro, ang anak na si Titing, asawa niya na si Norma, at ang dalawang anak at apo niya na si Tuntun at Lito. Magkasing edad lang si Tuntun at Nitoy, kapwa labing dalawang taong gulang habang si Lito ay sampo. Mabait naman si Nitoy, matulungin sa mga gawaing bahay lumaki kasi sa bukid kaya namulat agad sa mga gawaing bukid pero may mga ipinagtataka sina Titing at Norma sa bata dalawang bisis na kasi na nakita nilang parang may kinakausap ito kahit na nag-iisa kaya isang araw tinanong ito ni Titing sagot naman ng bata mga kaibigan daw niya pinabayaan na lang ito ng mag-asawa. Baka kasi sa sobrang pag-iisip ng pagkamatay ng kanyang mga magulang. Saka bata din di ba? Malikot ang mga imahinasyon. Isang araw, pumunta sa bukid sina Titing kasama si Tuntun at Nitoy. Nangunguha sila ng mga gulay. At habang abala sila sa pangunguha doon, biglang tumigil itong sinitoy sa ginagawa. Nakatayo ito at titig na titig doon sa batuhan. Kaya kinalabit ni Tuntun ang kanyang papatiting. Sabi nito, Pa, tingnan mo sinitoy o. Oh. Kaya ang sabi ni Titing, Nitoy, bakit? Ano ba ang mga tinitingnan mo dyan sa batuhan? Sagot ni Nitoy sa mahinang busis. Tay, Tatay Titing ang tawag ni Nitoy kay Titing. Ang sabi niya, may tatlong matanda ang nakaupo at nakatingin dito sa atin at gusto nila si Tonton. Napatitig si Titing kay Nitoy kasi wala naman siyang nakikita. Pero sa totoo, kinilabutan na siya. Dahil ang batuan sa unahan ay kilala ito na may mga inkantong nakatira. Dahil may nangyari na noon dito sa batuan, ang anak ng pinsan nila nawala wala ng ilang araw. Kinuha ito ng mga inkanto. Buti na lang may isang magaling na albularyo ang tumulong sa kanila para makuhang muli ang bata umabot din ng ilang araw ang kanilang labanan bago isinauli ang bata sa kanilang pinsan. Kaya sa tingin ni Titing, totoo talaga ang pinagsasabi ng batang sinitoy. Lumapit si Titing at ang sabi niya kay Nitoy, Nitoy, magsabi ka ng totoo. Totoo ba ang mga sinasabi mo? Ano-ano ang mga hitsura nila? Sagot naman ni Nitoy habang nakatitig pa rin ito doon sa batuhan. Mga matatanda na sila, tay titing. Kulubot na ang mga balat na sobrang puputi. Mapuputi din ang mga buhok at maiitim ang suot na damit at balabal. Lalong kinilabutan si Titing sa kanyang narinig. Ang sabi niya uli, Lintik, tara na tuntun, nitoy. Umalis na tayo dito. Marami-rami na din itong mga nakukuha natin. Umuwi na tayo. Pero bago umalis ang tatlo, nakita ni Titing na parang bumuka-buka ang bibig nitong sinitoy. Nakatingin ito doon sa batuhan. Pagkatapos, may ibinulong-bulong sa kamay, saka itinuro doon sa batuhan. Habang naglalakad sila papauwi, hindi mapakali itong si Titing. Palingon-lingon ito kay Nitoy. Nahihiwagaan siya sa bata. Ang tanong niya kay Nitoy, "Nitoy, ano yung ginawa mo bago tayo umalis sa taniman ng gulay?" Nakangiti ito na sumagot habang lumingon sa kanya. "Sabi ni Nitoy, binigyan ko lang sila ng babala, tay titing, para hindi na tayo gambalain pa. Mga bakubo ang lahi ng mga nilalang na yon, tay titing. Marami kaming nakikita na mga katulad nila doon sa amin sa Liloy, doon sa Mindanao. Pero takot sila kay Papa. Malakas po ang aking Papa Dodoy, tay titing. Gusto pa ng magtanong ni Titing sa bata. Pero nanahimik na lang muna siya. Si Tatay Chiduro niya na lang ang kanyang kakausapin at tanongin pagdating ng bahay. Ilang minutong paglalakad, nakarating na sila doon sa kanilang bahay. Inayos muna nila ang mga daladalang gulay para mailuto na agad ni Norma. At pagkatapos, hinagilap kaagad ni Titing ang kanyang tatay Tudoro. May mga itatanong siya tungkol kay eh. Lumabas ka agad bahay si Titing. Baka kasi nasa likod ito doon sa kanilang babuyan at manukan. May maliit din kasi na kubo sila doon. At pagdating ni Titing doon, tama nga siya. Nandoon si Tatay Tudoro. Pinapakain ang mga alagang manok. Lumapit kagad si Titing kay Tatay Chidoro. Sabi ni Titing, Tay, Do, di ba kilala mo ang mga magulang itong sinitoy? May mga alam ka ba sa pagkatao ng pamilya nila? At may mga napapansin ka ba kay Nitoy, Tay Do? Tumitig sa kanya si Tatay Chidoro bago sumagot. Tumayo ito at umupo doon sa gilid ng kubo sumunod naman si Titing sabi ni Tatay Teduro Teng bakit mo na itanong ang mga bagay na yan kaya sinabi na ni Titing ang mga nangyayari doon sa bukid pati na ang mga nakikita nila kay nitoy nitong mga nakaraang araw tumahimik sandali si Tatay Teduro Pagkatapos, nagsalita ito. Ang mga magulang ni Nito Iting ay kilala doon sa Liloy na magaling na albularyo. At pinaghinalaan din na marunong itong mangkulam. Pero sabi-sabi lamang ang mga yon galing sa mga may lihim na galit sa kanila. Pero isang araw, nakainkwentro sila ng mas malakas pa sa kanila kilalang mambabarang na nakatira sa kalapit lugar nila. Mas malakas ang kakaya nito, kaya napatay ang mga magulang ni Nitoy. Eh. Walang mga kamag-anak ang punta sa libing nila dahil sa takot na madamay pa. Ang malayong tiyahin lang ito ang kinakausap ni Tatay Chudoro. Dito siya nagpaalam na dadalhin niya sinitoy. At ang sabi pa ni Tatay Chuduro na itong sinitoy, may mga kakayahan din daw ito na naipamana galing sa kanyang ama at ina. Dahil bata pa daw ito, namulat na ito sa mundo ng panggagamot. Baka nga ang mga abyan ng kanyang ama at ina napunta na sa kanya. Ngayon, napatanto nitong si Titing na totoo pala na may kinakausap kapag nag-iisa ang batang sinitoy. Marahil ang mga abya na yon. Tumayo na si Titing at pumasok na ito ng bahay. Nandoon sa sala sila Tonton, Lito at Nitoy. Nanood ng TV ang mga bata. Kung tingnan mo si Nitoy, parang ordinaryong bata lamang ito. Pagkatapos, nagpahinga dali si Titing doon sa kwarto. At pagkalipas ng ilang minuto, kumain na din sila ng hapunan. Hanggang sa matulog na din sila. Kinabukasan, pumunta ng punong barangay si Titing kasama si Norma, Tonton, Lito at Nitoy. Bibili lang ng mauulam sila para mamayang gabi bibili sila ng ilang kilong baboy at manok. Karawan kasi ni Tonton ngayon. At bibili rin ng damit si Tonton. Habang naglilibot sila doon sa may palingki, nabundol ni Tonton ang isang matanda na nagtitinda ng mga pagkain tulad ng puto, bibingka, suman at iba't ibat pa. Nahulog sa lupa ang ibang mga paninda nito. Agad naman na humingi ng paumanhin sina Norma at Titing. Hindi naman sinasadya ng bata. Pero nakatitig lang ang matanda sa kanila, lalo na kay Tonton. Tinulungan naman ito ni Titing na mapulot ang naggalat niyang mga paninda. Pero tinabig nito ang kamay ni Titing, ang sabi ng matanda, Huwag kang makialam, ako na ang gagawa. Umalis na kayo. Kaya, umalis na lang sila. Pero bago sila nakalis, nakita nilang bumuka-buka ang bibig nitong matanda at itinuro pa nito si Tuntun. Agad naman na hinawakan ni Nitoy ang kamay ni Tuntun at may mga ibinulong-bulong siya nito. Pagkatapos, mabilis na silang umalis. Nang lumingon si Titing, kita niya ang mukha ng matanda na parang galit na galit na nakatingin sa kanila. Matalim ang mga titig ito. Pinabayaan na lang nila ito. Habang naglalakad sila, nagulat si Titing ng sabihin ni Nito'y sa kanya na dapat daw na magpapausok sila sa buong bahay at sa paligid ito. Tanong ni Titing, ha? Bakit naman ito'y? Eh? lumapit pa ng county si Nitoy at ang sabi niya sa mahina na buses. Minarkahan si Tonton Titeng nung matanda at mayroon sanang ipinadala sa hangin na kulang papunta sa kanya. Kaso napigilan ko. Pero ang hindi ko na nagawan po ng paraan ang pagmarka niya kay Tonton. Napatigil sa paglalakad si Titing. Tumingin ito kay Nito eh. Nakita niya kasing parang nagliliwanag ang mukha nito na nakatingin sa kanya. Pagkurap naman ni Titing, bumalik na agad ito sa normal na anyo. Napatulala ng ilang sandali si Titing at pagkatapos ang sabi niya, Sige Nito gagawin natin agad pag -uyan. At patuloy na sila sa paglalakad nang makabili na sila sa lahat na kinakailangan umuwi na din agad sila ng bahay at pagkadating nila doon agad na kumuha si Titing nang mga kailangan na pampausok tinulungan na din siya ni Tatay Chiduro sinabi kasi niya ang mga nangyayari doon sa pinakapunong barangay doon sa merkado hindi na sila nagulat ng sabihin ni Nitoy eh kung ano ang mga klase sa dahon at mga ugat ng puno ang dapat nilang gamitin para sa pagpapausok. Alam nilang may kakayahan talaga ang batang ito. Alas stress pa lang ng hapon, nagpapausok agad si Titing sa loob at labas ng bahay, pati na sa buong paligid ito Nang matapos na ang mga ginagawa nila, nagpapahinga na muna sila titing at tatay Chidoro. Pero mga ilang minuto pa lang ang lumipas. May narinig na sila na nagsisigaw sa labas ng kanilang bahay. Humihingi ito ng tulong sa kanila. Tinatawag ito ang pangalan ni Tatay Chidoro. Kaya napalabas ng bahay si Tatay Chidoro ang kapitbahay pala nilang si Manong Luis. Si Tatay Chuduro kasi may mga kunting kaalaman din ito. Kaya kung may mga nanuno o nainkanto hanggang kaya niya sa kanya lumalapit ang mga kapitbahay nila. Pero yung mga simpleng sakit at pagkainkanto lamang ang makaya niyang gamutin. Hindi din buo ang kanyang mga kaalaman dahil sa kahit na may mga kaalaman siya at taglay, ilang bisis na din kasi na sinuway niya ang mga ipinagbabawal nito. Kaya ayon, hindi niya masyadong magagamit ang mga kakayahan niya. Ang sabi ng kapitbahay nila na mataas daw ang lagnat ng kanilang anak at kinukumbulsyon ito. Bago daw nila ito dalhin sa ospital, mas mainam daw na patingnan muna ito kay Tatay Chidoro. Baka maagapan pa at di na kailangan na pumunta pa sa doktor. Agad naman na lumabas ng bahay si Tatay Chidoro at sumama doon kay Manong Luis. Pero ilang minutong lumipas, bumalik naman agad si Tatay Chidoro. Ang sabi niya kay Titing, parang may nakikialam na inkanto kay Totoy ah hindi ko yun kayang gamutin. Ang sagot naman ni Titing, Naku, ang likot kasi ng mga batang yan. Malayo pa naman ang albularyo natin dito. Nasa kabilang barangay pa at nasa bukirin. Pero napalingan silang dalawa kay Nitoy. Sabi kasi nito, may nagambala lang po siya doon sa likuran ng kanilang bahay, Lolo Dodo. Yun ang tawag niya kay Tatay Teodoro, Lolo Dodo. At ang sabi pa niya, na iingayan ang mga nakatira na mga inkanto doon. Magkatay lang po sila ng dalawang manok na kulay puti at ialay doon. Saka, ibudbud nila ang dugo doon po sa may puno. Magalay din sila ng ilang dasal doon at humingi ng tawad sa mga inkantong nagambala nila. Napartitig sila kay nito y pati nga si Tatay Teodoro kahit alam niyang may mga kakayahan ito pero nagulat pa rin siya sa isang dusi anyos na bata sa mga pinagsasabi nito. gusto mong maging isang di katakutan member, please subscribe and click the join button. Pwede kang mamili ng monthly payments. Magkakaroon ka ng special shoutout at badge sa bawat comments ninyo. Maraming salamat po.